Ain't no coffee yet, got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, love is moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, a love is moment. Take our time to make love. Promise you I'm not wasting time. In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. Our life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Sa kumpanya. Kung walang nagbago sa kumpanya at bumagsak lang siya dahil sa presyo,
by all means. Do not panic. It can be an opportunity for you to buy more. Next, isipin mo ito mabuti. Paano also kung bumaba yung stock? Okay. Bakit siya aakyat ulit? Kasi bakit? When you have one stock na sobrang laki naman yung binagsak niya, dati tingin sa point niya na, teka, dati 10 pesos yun ah. Ngayon, 4 pesos na lang. Iisipin yung mga taong may pera pang bili, sasabihin nila, mukhang discounted na ito ah. Parang sa mall, isipin nyo. Ito lang lagi din yung stock market. Pag may gusto kayong bilhin sa mall, tas dati ayaw nyo kasi mahal eh. Dati 10 piso, ngayon 4 piso na lang. It gives you the ability na madaming taong mag-isip na, mura na ito ha, bilhin na kaya natin ito. At yun. And when stocks go down to a super low amount, people now start to buy. When people start to buy, more buyers bring the prices up. Kaya nga hindi rin basta-basta bumagsak din ng sobra kasi dadating yun sa point na pag sobrang ganda ng kumpanya, pag sobrang mura na siya, madami magpa-find ng interest nun tapos bibili sila. So ganun lang. The whole point of this is, kung alam mo yung pinapasok nyo, dapat di kayo natatakot pag bumabagsak yung stock. Kasi yung presyo niya, bumabagsak lang siya minsan dahil mas madami na bibenta. Umaakyat lang din siya minsan kasi mas madami bumibili. And to wrap this up, isipin nito, pwede umakyat yung presyo na sobrang taas kahit pangit yung kumpanya dahil madami lang bumibili. Kaya dapat hindi tayo dapat nagpapadala sa emosyon na bumibili tayo basta-basta dahil tingin lang natin ito yung binili ng kaibigan natin. Dapat alam nyo yung pinapasok nyo kasi you will lose money if you just buy just because madami rin bumibili nun. Iba yung analysis, iba yung style, iba yung strategy ng investor sa trader.
salamat. At the very, very, very start pa lang, lagi tinatanong yung tao sa akin, Marvy, ano ba magandang stock and where pwede kong bilhin? Una kong tinatanong sa kanila, para saan? Pang-investment ba ito o pang-trade? Kasi the way you approach it, the way you analyze it, magkaiba yan. Yung trader, just to make it simple, well, hindi niya habol. Minsan kung sobrang ganda yung company, habol lang niya, bili ng mababa, benta ng mataas. It doesn't matter gano'ng katagal. Kung minsan, sobrang bilis na panahon. As long as yung parameters, yung strategy para bilhin yung stock na yun, tamaan. And yung parameters na para ibenta siya, natamaan din. So, kung trader ka, mas valuable sa'yo na dapat bili, benta ng mataas, baba ng konti, dapat wala ka na doon. Traders value time. Pag-investor ka naman, yun yung pinag-usapan natin sa start. Pag-investor ka, it's very, very important for you to know ano yung kumpanya, kung maganda ba siya o pangit. Kasi bakit? Pag-investor ka, you have to fall in love with the company. Pag-trader ka, you don't fall in love with the company. Kasi bakit? Bibenta ko naman siya kagad eh. Pag-investor ka, you need to know kung sobrang ganda siya kasi habol mo. Kung gano'n siya kaganda later on, habol mo, maging business owner. Pero paano tayo kikita? Ganun din. Pag-investor ka, alamin mo kung Jollibee binibili mo. Mura ba Jollibee nila? Umakyat pa siya. Ano yung mangyayari? Ano yung expansion plans niya? You need to define that first. So, suggestion ko, habang pinapanood itong video na ito, or bago kayo magsimula mag-invest, kailangan nyo na malaman, ano ba ako? Trader ba ako? O investor ba ako? Because knowing that will spell the difference kasi magkaiba yung strategy niya. To share also, ako, I'm both an investor and a trader. May different ako na styles para doon. You can also be both. But aside from being a trader and investor, kailangan nyo i-define yun bago nyo bilhin yung stock kasi doon manggagaling lahat ng strategy na kailangan nyo gawin sa pagbili at sa pagbenta later on. Why don't you need to watch your stocks every day? Number one, you need to buy good companies. The businesses will run without you. Yung sinabi ko kanina, kung maganda naman yung binibili nyo ng kumpanya, kung alam nyo naman yung papalakan niya, alam mo naman kung paano siya kumikita, alam mo naman na kasama siya sa ekonomiya, alam mo naman na hindi siya mawawala ng customers, alam mo naman na kasama siya sa mga construction plans na nangyayari, sobrang ganda nun. Companies and businesses that will do well without you are companies that 5, 10 years from now, kahit bumagsak yung market, makakatulong ka pa rin ng matibig. And yung suggestion ko, huwag kayo magpapadala sa mga kwento na itong bibilhin nyo, kailangan kayo mismo alam nyo kung maganda yung company na yun. Number 2, you need to know what will cost you to buy or sell a stock. Meaning, dapat may nakaset na kayo, may checklist kayo. Ako, ginagawa ko sa bahay bago ako bumili ng stock, may checklist ako. Parang boyfriend, girlfriend, or magsha-shopping kayo, or mag-grocery kayo, may listahan kayo. Ito ang mga criteria ang gagawin ko para bilhin yung isang bagay na ito, or bibili ka ng cellphone. Ito yung mga criteria ko sa pagbili ng cellphone. Dapat maganda camera, dapat may wireless connectivity siya, dapat malaki siya, dapat mas maganda yung flashlight niya, etc. You need to have your list. Ganun din sa stocks. Ganun din sa stock market. Bago nyo bilhin yung stock na gusto nyo, dapat may listahan na kayo. Ito yung mga qualities sa isang magandang stock na gusto ko bilhin. Pag hindi na-satisfy yun, don't buy it at all. Pag na-satisfy yun, by all means, may pera kayo, put as much as you can sa stock na yun. So, ganun lang. What will help you make money, what will differentiate you from everyone else that's not doing so well in the stock market is meron kayong sariling parameters, meron kayong sariling conviction na alam na alam na alam na alam nyo yung binibili nyo. And that's what helped me in my investing career. What gave me the confidence to invest is kahit lahat ng tao sinabi, huwag bilhin yun, pero napag-aralan ko yung sobrang ganda niya, lahat ng listahan ko sinasabi bilhin yun, binibili ko. And I've never regretted it. It doesn't mean na perfect yun, it doesn't mean na hindi kayo magkakamali. Pero when you start investing, na alam niyo, pinapasok mo na nagawa niyo based on your own study, on your own analysis, that's something very, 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 very is today. Number one reason is this, because stock
bisikleta yan eh, parang gym yan, parang basketball yan eh. Kung di ka mag-start, paano ka gagaling? I keep... I say this over and over, huwag niyo nahintayin na lumaki pera niyo, huwag niyo nahintayin na mag-promote kayo, huwag niyo nahintayin na dumating yung right moment. You have to start now, kasi bakit? The earlier you start today, gumagaling kayo eh. Mas madami na kayo na pagdadaanan eh. Mas magaling ako ngayon compared to where I was 10 years ago. Pero hindi ako dadating sa skills ko sa stock market kung hindi ko siya napagdaanan na nag-start ako. So better start now, start small. It doesn't matter gano'ng kalaking pera na lagay nyo. What's important is you start kasi para ma-develop yung skill. Magkakaroon kayo ng confidence to train and invest kasi nakita nyo na eh. What has helped me also ngayon sa investing career ko is kaya hindi ako kinakabahan. Kasi nakita ko 5 years ago nung binili ko to, it worked out well for me eh. And fast forward, 2019, okay, same scenario, same problem. Eh, nakita ko dati gumana eh. My skills have told me that, oh nga no, pag ito yung binili ko ngayon, it will work out very, very well. That's why, you can watch all the YouTube videos about stock investing, but it won't help you become a good stock investor. Why? Because it's a skill eh. You can watch so many videos na tao nagbabike, pero kung hindi ka nagbike, hindi ka gagaling. You can watch so many cooking shows about cooking, pero kung di ka nagluto, di ka rin gagaling. Ganun din sa stock market. It's all about you starting now because when you start now, you will develop that skill. Number two, hindi mo kailangan maging sobrang yaman eh. Yung pinigol lang ng Crazy Rich Asians, kala nila kailangan mo ng sobrang daming pera para kumita sa stock market, pero hindi siya ganun eh. Para kumita sa market, para magsimula, you don't need a large amount of money. Pwede ka magsimula ngayon din. Hindi mo kailangan ng millions of money. Let me give you an example. Sa stock market, yung style ng PSE is this. Ginawan nila ng paraan na pag mataas yung stock price, yung minimum number of shares na kailangan bilhin, which is called the board lot, mas mababa. Yung mga stocks naman na sobrang mura, yung...